Muling binuksan ang usapin sa phase-out ng coal at paglipat sa renewable energy, kasabay ng pagtaas ng demand sa kuryente. Sa panayam sa So to Speak, sinabi ng Young Bataeños for Environmental Advocacy Network o Young BEAN na may sapat na alternatibo ang bansa. Marami po tayong alternative na pwede po natin magamit. Bukod sa solar, geothermal, may wind, at tidal na pwede po natin pagkuhanan ng enerhiya. Pero nananatiling hamon ang pagpapatupad nito. Ang nakikita po naming problema, kahit ito po sinasabi na ng datos, ay yung political will. No? Kasi po alam po natin sa Pilipinas na ang energy ay business. Isa po no talaga sa pinagkukuhanan niya ng kanyang funds itong mga coal-fired power plant. Actually ang Limay po kung saan po ako nakatira ay laging pang-una o pangalawang pinakamayamang munisipalidad dito sa buong Pilipinas dahil po sa mga industries na ito. Samantala, nananatiling tutol ang nuclear-free Bataan movement sa paggamit ng nuclear energy. Hindi kami naniniwala na nuclear ang solusyon. Saan itatapon yung waste? No? Paano i-handle ang waste? Ang waste ng nuclear ay napakatindi ng harm na pwedeng mangyari. Generation to generation ang pwedeng maging epekto. Kaya hindi siya very good alternative. Matatandaang mahaba na ang kasaysayan ng pagtutol ng nuclear-free Bataan movement sa Bataan Nuclear Power Plant na tinawag nilang Dambuhala ng Morong. Noong 1980s, Gambayan ang naging tugon ng iba't ibang sektor bilang mariing pagtutol sa operasyon nito. Kaugnay ng mga alegasyon ng irregularidad at umano'y koneksyon ng planta sa crony ni former President Ferdinand Marcos Sr., ama ni PBBM. Hindi na ito pinaandar at tuluyang na mothball o naipasara ang BNPP. Mapapanood ang buong diskusyon sa So to Speak podcast sa April 29, Miyerkules, 8 p.m. sa CLTV 36 Digital Channel, YouTube at Spotify.